I have here a little bit of spaghetti, one slice of pizza, and the chicken wings, and of course rice is life in the Philippines. Yeah. Lunch lang ako mag-isa. I myself, by myself. Matamis. Ginutom ako. Maga ko malis sa bahay. 7 o'clock. Hindi pa rin tapos yung transaction ko. Balik pa daw ako bukas. Agoy! So, ginutom ako. So, uman ako dito sa Greenwich. Ang sarap ng pizza ng Greenwich. Favorite ko to sa Pinas. Very light lang kasi ang pizza nila dito. Lahat ng gusto na ubos ka. Inikot. Tapos yung gravy nila ng chicken. 179 pesos. Pero wala silang pagulay dito. Wala silang salad. Carbs is life here. Kanin, may spaghetti pa. May pizza. Oh. So, dito sa Pilipinas, kanin is real. Iniwan ko lang ang inay sa aking pamangkin. Maga ako umalis. To do transactions. Ang dami nilang kaikikan sa bangko, guys. So, naubos ang pizza at saka yung spaghetti. So, mag-chicken naman tayo. My favorite part of the chicken is the pakpak wing. Very light din ang sauce nila. Hindi siya matapang. Tapos bibilang ko ang inay ng bibilang ko nanay ng blender.
Kasi wala silang blender sa bahay. Kasi ang nanay, hindi na niya nagsasapal na siya sa apple, sa fruit. So, bilang ko siyang blender para meron siyang pang blend. Hindi yata pantay po ko nun. Bago ako umalis, meron ako nilakad na biscuit. Pag ganito lagi food mo, 3 carbs, 3 kind of carbs, pizza, spaghetti, and tonic. Wow, agad! Minsan lang naman. Very mainit in Philippines, guys. So, yeah. Ginutong. Ginutong. So, ang 179 nila, isang fried chicken, isang cup na rice, tapos parang 1 cup din na spaghetti, tapos isang maliit na slice ng Greenwich pizza. ₱179 pesos. Pero with drink. Sprite ito, guys. So, wala silang knife, tinidor, kutsara. Baliktad yata. Kamay ko na. Very light ang timpla ng kanilang chicken, which is I like it. First time ko rito. May matanggal. Pagita, magkano? Magkano man ang paglagyan, anak? Bigyan na lang kita ng ano? Bigyan na lang kita ng points. Wala mo ng paglagyan, bigyan, okay? Sino gumagawa niyo? Mama mo? Sige, ito. Ayun na lang yan, ha? Sige, bye. May nagbebenta sa loob ng ano? Ng restaurant ng Sampaguita. Tata. Bigyan ko na lang siya ng ano,
pera. Wala na kasi ang pagkain. Ang kamay. Okay guys, I'm done. Look ko boss. Naiwan si kanin. Okay. Thank you guys for watching.